Hi guys! My name is Anna and welcome to my channel. Ang gagawin ko ngayon ay ilalagay ko tong RAM na to. I-upgrade ko yung RAM ng aking laptop. Kasi nag-order ako ng RAM. RAM ba ang tawag dito? Tingnan mo. Kahit ito, hindi ko nga rin alam ang tawag. Basta yun, yung memory. I-upgrade natin siya. I-upgrade ko yung laptop ko. Kasi nga, napakabagal niya. At kung tatanungin niyo ako kung alam ko ba yung ginagawa ko, syempre, hindi. YouTube lang, bes. So yun, sana hindi ako mag-fail. Sana gumana pa rin yung laptop ko after nito. Kasi kung hindi, bye. Bye, laptop. So yun lang, simulan na natin. Let's start. I'm talking to you. Girl, it's you. 사랑은 피어나 like boom. 너도 느낄 수 있다면 사랑할래. 넌 나만의 꿈. 저 하늘에 번지는 마블. Girl, 난 요즘 이상한 기분이. Ayan. So, ito yung second try ko. Kasi kanina, diba na-stuck ako dito? Yung pala, na-stuck ako sa screw niya, hindi ko matanggal. Yung pala, nasobrahan na siya sa, hindi ko alam kung makikita. Ayan yan. Yung ganyan. Nasira na yung screw niya. Hindi ko alam kung bakit. O dahil sa sobrang diin ko. So, yun, hindi siya matanggal. Kaya, nagpatulong ako sa kuya ko, pero sabi niya, kailangan daw ng rubber band. At yung rubber band na malaki, at wala akong mahanap na ganun. Hanggang sa, tinigil ko na. Give up na ako. Pero, trinay ko tong electric tape. Nag-try ako ng electric tape. Nag-search ako sa YouTube ng mga pwedeng gawin para matanggal ko nga yung screw na yun. Nag-iisang screw na yun. So, yun. Trinay ko yung electric tape. Natanggal naman siya. Sa wakas, natanggal ko siya. Yung isang senat. Kaya, itutuloy ko na. Ang oras na ngayon ay 5:49. Magsi-6 na. Kaya, iba na yung ilaw. Nakailaw na ako. Medyo madilim na, padilim na. So yun, itatry ko na ulit. I'm talking to you. Girl, it's you. 사랑은 피어나 like boom. 너도 느낄 수 있다면 사랑할래. 넌 나만의 꿈. 저 하늘에 번지는 마블. Girl, 난 요즘 이상한 기분이 들어. Hey girl, 널 많이 좋아하게 된 것 같아. Chili sauce with hot dog. Perfect girl that I hope. 시간이 지나가면 갈수록 더 좋아져 your mind bro. I wanna love you when I love. 너 보면 내 가슴이 막 떨려. Girl you gotta let it go. 내 감정이 아니야 이번엔 달라. 새로운 감각을 깨운 너라는 사람. 너를 더 원해. Come over to me. Can you take me higher and higher baby. Lagay ko na. Pero siya. Ayan na. Tapos, paano ko na ito ibabalik? Paano ko ito ibabalik?